Ay. Magandang hapon po kay Ma'am Sweetie Nels. Ayan. Hello din po dyan sa Ma'am Sweetie Nels. Ikaw talaga ang first honor, ma'am. Dahil ikaw ang first honor, bigyan kita, ma'am, ng aking mga ninja account. Ayan. Sweetie Nels. Kunin ko lang, ma'am, yung pangalan mo. Ikitang kita mamaya-maya pagkatapos ng aking live streaming. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Sweetie Nels. Welcome din po sa aking live streaming. Bigyan kita, ma'am, ng iyong moderator function also so that you can now start making friends whenever you wanted to make friends in my live streaming also. Mama Elma, magandang hapon din po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Oh. Sino pa? Salamat naman, insan. Wala, hindi ko kilala yung aking pinsan. Tingnan ko muna yung profile. Mega love shoutout naman dyan sa aking insan daw. Ayan. Sorry na agad. Sweetie Nels. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sweetie Nels. Highly recommended monetized channel also. Ayan. Paano mo nahanap yung aking ano? Oo, kilala ko na to. Hello naman dyan kay Sweetie Nels. Oo nga. Mega love shoutout naman dyan kay Sweetie Nels. Guys, if you want to make friends with Sweetie Nels, ayan, baka naman. Okay naman po si Ma, ayan. Mama Elms, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Elma Tingada. Highly recommended monetized channel also, guys. So, is in our live streaming. Ma'am Elma Tingada, meron ba tayong papatam sa kanya? Baka naman. Sweetie Nels, bigyan kita ng aking mga ano pala. Ng aking mga dikitan kita ng aking mga pandikit dito. Maya pagkatapos ng aking live streaming. Mega love shoutout din host. Ayan. Wala ba tayong papatam sa kanyan? May mga premiere ba kayo dyan, guys? Hala siya, pamangkin ako ni Tia Eileen. Siyempre guys, sa mga tiyaong ko, mga magayang Bisa family. Sige. Sorry na agad. Oo. Sweetie Nels. Ayan. Mama Elma, may premiere ako. Sige, ma'am. Lagay natin kay Nightboot. Okay naman po si Ma. Ayan. Medyo, ayun, tulog siya. Ma'am, check ko muna yung T1 art dito kung sino pwede nating paglagyan. Ayan si T1. Ma'am Jeans, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans channel. Highly recommended channel also, guys, all the way from Hong Kong. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Jeans channel. Also known as Ninja Jeans channel. Basta naman tayo dyan, Ma'am Jeans. Kailan ba ito, Ma'am Elma Tingada? July 28, 8:15 p.m.
Ma'am Jeans, mega mega love shoutout po dyan sa Ma'am Jeans channel. Baby ni Jeans channel pa. Ayan. Ano tinahi sa'yo, sir? Ayan. Ano, yung aking paa. Nahagip kasi ng yero. Ayan. Tapos, kailangan tahiin talaga kasi ang laki. Ano, pinoprotektahan ko lang yung batang dala-dala ko kasi siya dapat yung mahagip. And, ayun na nga. Instead na siya, ako na lang yung nagpahagip. Busy sir kasi andito lang ang dragon, di ako makalandi ng maayos. O, diba? Landi pa more. Sana all. Okay guys, dikitan nyo to guys as Sweetie Nelds, ang aking insan. Baka naman, Sweetie Nelds. Ayan. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, ang aking insan. O, diba? Ang aking magandang pinsan. O, sana all, may magandang pinsan. Ano ba? Bigyan kita Sweetie Nelds ng ano. Sana wala pang nagmamayari ng SN. SN. Opo, ma'am. Sobrang ansakit kasi. Tapos tinahi kahapon yung aking paa. As in sobra. Tapos yung pagkakatahi, merong 3 sa loob, may 3 sa labas, kaya 6 na stitches yung tahi. Sweetie Nelds, bigyan kita ng SN, ayan, na code. Every time na papasok ka dito sa aking live streaming, pwede mong gamitin ang ito. SN, ayan. I-type mo lang ang SN, bababa ni Lightbot ang iyong bahay or ang iyong channel automatically. Shout out to all, sabi ni Sweetie Nelds. Ito guys, oh, magandang pinsan ko, di ba? Maganda akong pinsan. Monetize channel. Uy, may mayaman. Mega love shoutout naman dyan kay Sweetie Nelds. Di ba? Ang ating bagong member guys, kunin ko muna ngayong yung tawag dito, yung listahan natin. At bigyan kita ng VIP code. Sweetie Nelds, thank you naman po dyan sa welcome to my VIP community. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yung aking insan, highly recommended monetize channel also yan si Sweetie Nelds, ang ating bagong VIP member. Si Ma'am Adel, wala ka B8 sir. Wala, akala ko may B8 ba ako? Wala, akala ko may B8 ako. Ay wala pala, sorry na agad. Akala ko may B8 ako. Sorry na agad. Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. Ayan. Akala ko naka B8 ako. Thank you naman dyan kay Ma'am Adel. Oy, kung hindi si Ma'am Adel.
Ma'am Sweetie Nels, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Sweetie Nels. Thank you also for joining my VIP community. Eto guys, SN. Sorry na agad. Sir Mark Jacos, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Sorry na ulit nakadalaw. Oo nga po sir, na-miss ko ikaw sir. Mega love shoutout po dyan kay Sir Mark Jacos, highly recommended monetized channel also yan guys. Si Sir Mark Jacos is in our live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo sir. Na-miss kita sir. Ma'am Adel, hello naman po dyan sa iyo. Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel also. Kagabi ma'am ang aga mo ma'am natapos kagabi. Nakatulog ako, sobrang sakit. Tapos biglang nag-brown out. Minsan na lang ako insan sa YTBC sa work ko. Nakita ko kasi YT mo, nawawala walit ang nakakaasawa din ng pinsan natin. Oo nga. Hindi na palang nakakuha doon sa tapat ng tindahan nila. Tapos nung bumalik ako doon, wala akong bumalik pa ako ng kung saan pa. Yung lahat ng pinuntahan ko ng araw na yon is pinuntahan ko pa. Tapos kinabukasan ay madaling araw na wala na akong pag-asa, umuwi na lang ako. Oo nga. Sir Mark Jacos, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel yan guys. And si Sweetie Nens, baka naman guys hindi nyo pa kaibigan yan. Sweetie Nens ang pangalan. Mama Elma, mega love shoutout po dyan sa iyo. Si Baby Jeans channel. Wala akong pala guys kanina. Wala akong B8 kanina. Thank you naman dyan kay Ma'am Adel. Asan ka ba ngayon Sweetie Nels? Dansis pabalik ting, sabi ni Mama Elma. Sweet Nels. Ayan. Sir Mark, kumusta naman tayo dyan? Nakuha mo na ba yung yung first salary mo, Sir Mark? Ma'am Sitnals, nakapagsahod na ba kayo? Ganon. Bakit parang sa akin delay? Lagi ka ba naka-LS insan? Opo, ayun. Tiisin mo lang, boss, hihilom din yan at sasaya ka ulit. O, diba? At the end of the day, hihilom din. Wow, ito yung may karanasan. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Isa sa mga yayamanin natin guys na kaibigan. Harlem O lang ang sakalam, o diba? May sariling palaisdaan, o diba? Sana all. May sariling manyugan, may sariling patuhan, may sariling babuyan, o diba? May kahayupan, o diba? Sana all. Harlem O lang sa Akala. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Nag-live streaming tuwing alas 9 ng gabi. O, diba? Harlem O, kumusta naman tayo dyan? Tisin lang daw ang sakit. Nakakuha na din minsan. O, diba? Sa akin, parang delay. I mean, meron naman akong sahod kaso parang walang pumasok sa aking ATM. Chinecheck ko kasi yung aking online banking, parang walang pumasok. Sweetie Nels, pabalik, thanks. Ayan, sabi ni Mama Elmas. Baka naman guys ang aking insan. Sige na. Mamaya di kitang kita insan, o diba? Sir, patamsak po ng premiere, please, sir. Thank you. Ayoko nga. Bahay mo, Mama Elma. Ito, si Elma Tihada. Ayan, ang bahay ni Mama Elma Tihada, ni Mama Elma. Wow, ngiting monetize. Sana all. Ma'am Maylin Mapili is in our building also, guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Highly recommended.
Newly monetized channel yan si Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, magandang hapon naman dyan sa'yo. Kumusta? T4. Hanapin ko muna kung sino ang bakante dito. T5, July 28. Tapos na pala ta. 5:30. Kay Ma'am Atimon. Tapos na yung kay Ma'am Atimon na premiere. July 31, 2:15 p.m. DJ Jonel sa Gyno Remix. Mamailin T5 ka po mamaya. T1 hanggang T5 guys, baka naman. Okay lang boss, ikaw nangamatis na ba? Hindi nilaser nga. Ano ba? Mamailin T5, T1 hanggang T5 guys. So mga nangangailangan dyan ng WH, I'm giving away pre-WH. Ayan, sa mga bago natin. Just simply cast your like votes guys sa mga premiere and I'll gonna give you 1 WH bawat premiere na tinamsakan. Ayan. Ako si May. Mega love shoutout daw dyan kay Ako si May. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Ma'am Buhay. Mega love shoutout na niya kay Ma'am Buhay. Welcome din sa aking live streaming. Nangamatis na ba, o diba? Hindi, magtatanim pa lang ako ng kamatis. Ma'am Buhay, hello po dyan sa Ma'am Buhay. Also known as Ako si May. Sweetie Nels, every time na papasok ka, pwede mong gamitin ang SN. Ayan, para si Nightboot na automatic magbaba ng iyong bahay. Maylin mapili dan, ma'am. Sabi ni Mama Elma, uy, ang tagal nyo nang nagkakasalubong, ma'am. Ngayon pala kayo nagdidikitan, ha? Asan ka ba ngayon, Sweetie Nels? Asan ka ba ngayon? DJ Jonel sa Gyno Remix. Harang. Australia. Nasa Australia ka pala ngayon. All the way from Australia guys, si Sweetie Nels. Sweetie Lady, nandito rin sa atin si Sweetie Lady. Also known as si Ma'am Buhay. Ma'am Buhay, kumusta naman tayo dyan? Hindi mo ako chinat kagabi. Just to hear you breathing, watch you smile while you were sleeping, while you're far away, dreaming. Could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you. Ang sakit talaga ng aking paa, uy. Dumudugo siya. Harang is buhay dan harang. Ayun, thank you naman dyan sa'yo. Regards kay Tia Insan, nasa Pinas ka na pala. Oo, kakauwi ko lang nung Biyernes Santo. Sabihan ko na lang, nandun sa kwarto niya, si Mahaya. Harlem, mag-live stream ka ba ngayon? Harlem, oh. Sa Gyno. Si Pri, hindi ko makita si Pri.
Dan harang. Thank you naman dyan sa inyo guys. Sa mga nagpapaharang dyan. Harang daw is buhaw. I don't want to miss you baby host. Ora, o sana all. Agoy, wait din ako, silipin ako ay. Ano daw? Agoy, wait din ako, silipin ako ay. Oh. Si Ma'am Betty Betty. Hala, hindi ko pala natawagan si Ma'am Betty Betty kagabi. Ang sakit talaga kasi ng aking pa, guys. Mama Elma, thank you also for keeping me in your background. And T1 hanggang T5 tayo guys. Sa mga nangangailangan niya ng WH, ayun, namimigay tayo ng WH. Sa mga gusto lang, diba? Konti lang naman tayo guys. Magtamsaka na kayo dyan ng premiere. Mamimigay ako ng WH. Sayang naman ang opportunity. Oo nga. People pass my way. Look in their eyes, I can see a memory. I never realized how sweet you made me. Paano ka na balian, Hustora? Hindi pa ako nabalian. Oo, na-remember kita, Hustora. Hindi po mo ako nabalian, as in, nahiwa yung aking, kasama yung laman niya ng paa ko. Kasi nga, hinaran ko yung sarili ko. Mabibitawan ko kasi yung bata na dala-dala ko. Ayun. Maya na, boss, galuto pa ako. Ayan, sige. Mga 7:30. Okay. Tiisin mo sakit. Ang sakit nga, ano ba? DJ Jonel Sagayno. Time I've walked away with love. Peace, ingat na lang, boss, ha. Wag mo na ipahiwa. Parang may plano pa ang ipahiwa ko, no? Motor ba yan, host? Ora, ano ba yan? Motor ba yan, host? Ora, ACC account? Sent you away. Anong motor, ma'am? You kiss me and stop me from shaking. Hindi ko maintindihan, ma'am. Anong motor, ma'am? Low pick up ako. Anong motor, ma'am? Bakit nawala? Bakit nawala yung channel niya? Teka lang, may message lang ako, guys. Aksidente. Hindi po, ma'am, ay aksidente din siya kasi nahagip siya ng yero, medyo, tawag dito, medyo mahangin kasi, as in, binalibag yung yero. Bata sana yung tatamaan, kaya ayun. Ako na lang, okay lang yun. ML pa mo. Umagang umaga yon, mga 10 o'clock ng umaga. I can see Wala nangyari kaya dito? Bakit nawala yung kanyang YouTube channel? May aray sarap sakit hiwa. Kaya nga, ma'am. Secret para masaya. Let the bass kick.
Ramsak. Nandun si Ma'am Claridel Ilanga. Kunin ko muna si Ma'am Claridel. Claridel Ilanga. Ayan. Nandun kay Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Buti di sa bata yan nahiwa. Oo nga ma'am, kasi kung hindi, ewan ko na lang kung ano mayari doon. DJ Jonel Sagayno. Pero masakit talaga kasi alam niyo ba yung sugat na kinalikot pa ng kinalikot tapos may laman siyang nahiwa tapos yung laman sa loob is inano pa, tinahi pa. Tapos tinahi uli dito sa ano, yung skin. Kaya sobrang sakit. Kaya pag gumagalaw yung laman as in ano tawag dito, pag nagagalaw yung laman, na-stretch siya. Ang sakit talaga. Good afternoon anyone, sabi ni Ma'am Mildred Flores. Oy, all the way from Japan. Mega love shoutout nandyan sa iyo, Ma'am Mildred Flores. Nagbabalik natin ang kaibigan, ayun, farmer in Japan, ayun. All the way from Japan yan, guys. Dito yan, if I am not mistaken, dito ata yan nag-graduate sa akin ng 1,000 subscriber niya. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Mildred Flores, also known as farmer in Japan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Mildred. Welcome back din sa aking live streaming. Siyempre, nandito rin sa atin si Ma'am Jonas Salundaga, ang aking kaibigan, guys. Highly recommended monetized channel, also nag-live streaming. Patapos ng aking live streaming, guys, nag-live streaming yan. Mas masakit pa din yung ex daw, sabi nila. Tagal daw makamove on pag ex. Hindi, sa mga oras na to, pre, mas masakit pa yung nahiwa sa akin, yung tinahi sa akin, kaysa yung ano, iniwan ako ng ex, ganun. Oo nga. Pri, mega love shoutout na dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. Dikita niyo to, guys, si Ma'am Jonas Salundaga. Pri, tuwang-tuwa ka, Pri. Oy! May painkiller naman ako dito Ex-killer, meron din. Gusto mo? Nung June trip sumali kasi ako sa isang... Let the bass kick. Kasi, oo nga po sir, kasi based on community policy, if ang bid mo is iisang IP ad lang ang nagpi-play, or let's say multiple channel ang nagpi-play ng videos mo, and if walang iba at sila lang talaga, papasok yan sa violation of traffic ads. In short, iisa lang na IP ad and browser ang gumagawa ng revenue mo. Ad click po ba yan, sir? May na-reply lang ako, guys, kasi may nagtatanong. Bye, host, tapos na harang. Ayan, ako si May. Mega love you. May ex ka pala, host. O, diba? Still playing ads, host. Ayan. Thank you naman kay Ma'am Mildred Flores. Jonas Salundaga, dating dikit. O, diba? Ma'am May, parang sinabi mong di ka jowa. Oo nga, ang sama na ito. Oo, parang sinabi mong ganun nga. Host, pwede po pa support sa new video ko po. Ayan. Sige po, Ma'am Mildred Flores. Labas. Palabasin mo yun Sarado mo doon, bebe. Ma'am, bababa po ako, ma'am. Sige na, ipin natin, ma'am.
skip ads daw. Huwag kayo guys, ano ha, sa mga monetized channel guys, ha, yung mga may nagtatanong sa akin na wala daw yung channel niya. As in, alam niyo ba kung ilan ang revenue niya? 1,200 plus. And wala yung kanyang revenue. Ay nawala yung kanyang channel kasi meron siyang sinalihan na GC. Guys, beware kayo ha. Pagka sumali kayo ng GC, make sure guys na ang nagpi-play sa inyo is legal. Huwag yung kahit halimbawa ang nasa GC nyo 10 kayo. Sabihin natin 10 kayo. Tapos 10 nagpi-play bawat isa, tagsa 10, araw-araw tagsa 10, kayo lang naman talaga. It doesn't mean na may multiple na nagpi-play sa inyo, hindi madidetect. Kapag kayo yun at yun lang, yung mga taga-GC nyo lang ang gumagawa ng inyong mga revenue guys, lahat kayo sa GC nyo, tandaan nyo, mauubos kayo dyan, as in. Oo nga. Bye host, ayan. Sige po mambuhay. Paalalang kaibigan lang yun guys ha. Huwag niyong isasapalaran yung yung inyong mga channel guys. It is because of meron kayong mga kakilala sa GC. DJ Jonel sa Gyno. Sayang na mga sayang kasi ng inyong mga channel. Kaya ako ngayon guys, kapag halimbawa nag-play ako sa mga nagtatamsak sa akin, halimbawa ang playlist is, ang premiere is 10, nakatulog ako ng 12 hours, totally fine, i-off ko na yon. Oo nga. Tapos, kung magtamsak kayo ngayong araw na to, sige, kukunin ko naman yung isa kong computer, doon naman ako magpi-play sa inyo. Hindi yung iisang hindi yung iisang computer lang yung ginagamit ko. Just to make sure na ang browser na yung browser na ginagamit is iba. Ayan. Department of Health. Ayan. Oy, Harlem. Thank you for that sweet thumbs up. Hayaan na lang natin kung ilan ang ibigay ni Google natin. Sayang kasi, nga. Kung ilan talaga guys yung tamang kita natin, yun lang tayo. Hindi siya ad-click sir, skip ads sir. Pag nasa 75% na yung yellow line ng ads, pindutin na yung skip ads, then panoodin yung video ng at least 3 minutes sir. True Filipino rapper on the new central. If you cool, it is cause me when I put my city on the map. 22 club in the O, locked in the city, no cap. If you forgetting this shit, my cousin was sick when we always just Ad-click is a traffic violation ng pag-click ng ads even if you will browse in the ads or you want to skip it sir. Doon din po papasok yan. Sayang. Silang lahat guys, yung aking silang lahat, yung isang buong GC, nawalan sila ng kanilang, lahat ng kanilang mga channel, yung mga nag-playhan sila. Nandito ako dahil sa nagtitiis na. Ay, kakailanganin ko ikaw, Department of Health, di ba? Kasi, at least, maibsan man lang yung kirot. Baka naman may pain reliever ka dyan. Saudi Boy Vlogger ang ating kaibigan guys na nandito sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Saudi Boy Vlogger. Nagbabalik natin na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan Saudi Boy Vlogger? Welcome din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Nagbabalik sa atin. Thank you also for that sweet thumbs up Saudi Boy Vlogger. And welcome po sa aking live streaming. Hello naman dyan sa iyo. Naka-BG lang insan. Thank you naman dyan kay Sweetie Nels. Sweetie Nels, habang naka-BG ka dyan, mag-SN ka lang. Guys, nakita nyo yan guys. As Sweetie Nels, baka naman, baka lang. Asa na ba yan si Ma'am, si Ma'am Mildred Flores? Asa na ba yan? Ma'am, pababa ako ma'am, ipin natin ma'am sa taas. Dan Tamsak, thank you for that sweet Tamsak, Saudi Boy Vlogger. Sayang kasi guys, naubos yung isang buong GC. Nawalan sila lahat, puro mga monetized channel, nawalan sila ng kanilang mga ng kanilang mga YouTube channel.
better exercise. I'm thinking Gawa ulit, sir. Tulungan kita sa double H if gusto mo. But make sure na red shirt on the flag. ano pa ba? Ano pa? Baka may mga gusto kayong itanong, guys. Pwede kayong magtanong, o, diba? Open tayo sa mga katanungan. Habang may sinasagutan ako dito. PM mo sa akin, chismos. Ano daw? Sino yan, pre? PM mo sa akin, chismos sa department lang. Sige. Ano bang ano nito? This ain't a song for the broken-hearted. Silent prayer for faith departed. I ain't gonna Ano na ba yung ano nun, channel nun? hear my voice when I shout it out loud. It's mine. It's mine. It's mine. Now or never. Nakalimutan ko yung kanyang channel. Inutusan ko ang asawa ko na iligaw yung pusa. So sobrang layo ng narating ko. Hindi ko nalamdan pabalik. Kung hindi ko pa sinundan yung pusa, di ako makauwi. Siya yung naligaw. Be happy lang, host. Yan, solution sa nagsasakit mong sugat. Gagaling din. Yan, si... Di man ngayon, basta sa tamang panahon. Sana all. Thank you naman dyan kay Department of Health, o, diba? Yan talaga ang moral na support, o, diba? Moral support na tinatawag. Kung di man siya gumaling, hindi, kung ayaw umalis ang sakit, ikaw na lang ang umalis. Ganon yung matamang payo dyan, o, diba? Kung ayaw niyang umalis ang sakit, ikaw na lang umalis. Ganon. Ang ganon ang ibig sabihin, o. Atimon Vlog, Dantam Saxer. Ma'am, Atimon, iniwan mo ako doon sa sa premiere mo kanina alas 5:30. Naiwan ako doon. Masarap ako yun. Nawala na. Ma'am Atimon Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Atimon Vlog. Nagmamayari ng sangkatutak na ng camel. Ano ba yan? Ma'am Atimon Yahoo, Ma'am Jonah Yahoo, mukbang takaron. Ayun. Tararang. Sir Sean. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapon na nag-rank kami kahapon. O yan, dami kong alam mo bang naka 7 win streak ako, naka 8 lose streak kagabi. O diba, yung legend ko naging
Epic one na lang. Ginisang hipon with munggo. Ano ba yun, ma'am? Nagmukbang na naman si ma'am. Oy. Lagay kita, ma'am, kay T6. Sir Sean, mega love shoutout po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Si Sean Kingston. O, diba? Oy, ang galing niya ano na ba yung may tinatapo na may mumu-mumu? Ano na ba yun? Ang galing niya ni Sir Sean TV Guapo. Kailan ba ito, ma'am, Ginisang hipon, July 28, 6:30. Ngayon pala yun. Ay, malapit na. T6 guys, T1 hanggang T6. Baka naman. Tara, start na Uranus. Epic ka na ulit. Oo, naku ma'am Ate Mon. Di ako madala sa mukbang. Oo nga. Jonah, yes po, dating dikit po. Ma'am Mildred, pwede pa baba ako ma'am ng yung papatamsa ka natin ma'am. Hindi ko kasi mahanap yung mo ma'am. T1 hanggang T6 guys, baka naman. 5 minutes na lang sa T6. 5 minutes na lang. Si Ma'am Ate Mon Vlog, tara start na. Ninong Sean, Ninang Jonah. Magninong-ninang kayo Ayan. Ano pa ba? Ate Mon Vlog playing here. Ayan, sabi ni Ma'am Mildred, mag-open ka na. Sina-charge ko nandun sa aking room, yung aking cellphone. Ano pa ba? Minsan, ano ba yon? Maraming salamat, Mildred, sir. Ma'am yan, oy! Ma'am Ate Mon. Okay, solo muna ako, sir. Sige. Kasi nandun yung, nandun sa aking room yung, charge ko yung aking cellphone. Sige, sir. Maya-maya, laro tayo. Siyempre, pinagtatawanan ako, hindi na ako legend ulit. Three minutes na lang. Baka naman guys, paano naman ako guys? T6, ayan. Pabomba naman guys. Ate Mon Vlog playing your ads here. Ayan, sabi ni Ma'am Mildred Flores. Konti lang tayo guys. Classic muna, lakas ng ulang kamote signal.
Sorry pala, Madam Mildred, o, diba? Binignit yan ni Nong Shan pag nagkamote signal. O, diba? Ang ganda ng aming pusa. Merong umuwi sa amin ditong pusa, guys. As in. Umuwi lang siya sa amin. Super white kitten, o, diba? Umuwi lang siya dito sa amin. Amin na to. Ako nang papakain. Binignit na yan. Anong binignit, pre? Anyways, ano pa? SN. Yan guys, so padikit naman ako guys kay Sweetie Nels and pabomba din ako guys. Nakaano na si Ma'am eh. Asan ba yun si Ma'am? Ginisang hipo. Nagpe-premiere na guys. Pabomba naman ako guys. Maluoy. Wala, bakit wala akong ano? Ito guys, at T2. Bakit ganito ang ano ni Ma'am? Ate Mon, ba't ganito? Maliit. T6 guys, patulong naman ako guys, pabomba, baka naman. Lami kaayo, binignit host. Ano ba ang binignit? Lami kaayo. Uy, si Ma'am Ate Mon guys, sige na, maluoy, pabomba naman ako. Baka na ang... Ayun, akong nagbubomba kay Ma'am Ate Mon. Ano ba binignit? Ano ba binignit? Saging host, save saging na ginataan saging na ginataan, yung parang tuyo siya, parang nanunuyo pagkakagata. Ganun ba yan? Saging pala yun. DJ Rounds. Ngayon, asan ba? Nakalimutan ko sa Tagalog yung kamote na lagyan ng gata, sago at landang. Ano mo landang? Basta maraming magluto niyan pag Holy Friday. Oo. Baka yung ginataan yung parang ano, bilo-bilo, parang gano'n. Yung mga halo-halo, mix-mix ba yun, pre? Pag Holy Friday. Dito pre sa amin, pag Holy Friday pre, walang nagluluto. Oo nga. Pumupunta sa dagat. Baka dyan lang sa inyo.
T6 guys, baka naman, konti lang tayo guys. Baka naman, pa-support naman, pa-support. T6, baka lang. Hipo na may munggo. Hipo na may munggo daw. Ginisang hipon na may munggo. With munggo at mushroom. Baka ginisang munggo. Tapos with hipon. Bakit yung pagka-edit ng ni ma'am Papi naman host kaya. Yummy yan mga lalabs. Oo nga. Alin po sir, ipin natin, ayan. Papi naman sir. Sweetie Nels, done playing dikit na din, sabi ni Mildred Flores. Alin sir ang ipin natin. Sige sir, ibaba mo sir, ipin natin yan. Sarap naman ito, hipon. Yung binalatan na siya. Ang sarap naman, parang akong masarap. Ang sarap daw naman, parang ako lang, masarap. Alin ba sir, ipin natin sir? DJ Rance. Alam mo kung bebe. Dito ka nga, dito muna yung cut, DJ Rance. Kasi ayaw tumigil dito sa paa ko nagaano. Diyan ka lang kasi diyan ka lang cut. Oo nga, salamat sa Diyos. Ben Galugay Dana daw sa si Mildred Flores. Ito ba yan, sir? Ito ba yan? Sige, ilagay natin. Uy, diyan ka lang. Sayang naman, oo nga, pre. Thank you.
para sa iyo talaga yan. Ayan. Yung alin pa, yung alin? Oh, hostings, host. Alin po man, host, para sa iyo talaga yan eh. Ayan. Agriculture machine. Ang galing naman. DJ Ransom. Ang galing naman oh, pang ano ng lupa, pang hukay. Ang galing. Ang galing ng panghukay nila oh. Thank you, host. Ayan. Dana po kay Sweetie Neld, sabi ni Ma'am Mildred Flores. Saudi Boy Vlogger playing here. Ayan, sabi ni Ma'am Mildred Flores. Ayan. Okay po, ayan. Tapos na ba si ano? Napin ko nga si Ma'am ano, si Ma'am Atimon. Hindi ba man lang mo? Wala ka ba lighter, bebe? Ano mo nga kay Lola mo, bebe? Naglalaro ka ba? Ako nga. Tapos na pre. Ayan. Wala patay naman. Ang galing naman ang Leslie niya.
Namatay, bebe. Asa na, bebe? Host, may tanong po ako. May chance po ba na ma-release ng PIN code after how many months I stop downloaded video? Anong PIN code, ma'am? Host, may tanong po ako. May chance po ba ma-release ng PIN code after how many months I stop downloaded video? Ano ibig mo sabihin, ma'am? Ma-release ng anong PIN code, ma'am? Ma'am Cheche Clash Vlog, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Cheche Clash Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Hello po dyan sa Ma'am Cheche. Welcome back din sa aking live stream. Baka ma'am, ang ibig mong sabihin, Ma'am Mildred, is kung marilisan ng AdSense PIN. Kung after how many months kang di nakapag-upload ng video ata. Hindi nag-download ng video. Ma'am Cheche, nagbababa ng kanyang bahay, guys. Mega shoutout po dyan kay Ma'am Cheche. Welcome po sa aking live stream. Talo kayo, bebe. Uy, nakapatay ako ng 3. Oo. Joe Margel, mega love shoutout na dyan kay Joe Margel. Andito na rin sa atin, guys. Oo, talong-talo kami ni Ma kagabi. Oy, Ma! Oo, atin-atin na lang, ha? Minsan ayaw sumanib kasi ng Angela. Walang ML. Oo. Oo. Kuya Jumar, walang ML. Bakit walang ML? Huwag muna tayo mag-ML. Tapos sinaubos yung aking star from legend to naging na lang ako. Oo nga. Naubos na. Nagtampo kasi si Primo pag may... Hindi naman yan sa sa magtatampo kasi sinaniba ni Angela. O, diba? Sa susunod talaga kapag kasama yun din ang iban ko yung Angela. Promise, as in. Nag-ML na ulit si baby. Oo nga. Kasi DJ Renz. nandun yung nandun yung panalo natin sa support O, diba? Давно кто-то в зале танцует, ему все равно, его дома ждут дети, большая семья. Где-то ходит до утра. Цены стоят, огоньки века. Я хочу научиться на гитаре. Ano na ba? Nag-ML na ulit si baby. Oo. Iban ko yon, iban ko. Я была как цветы, я играла на гитаре. Мне бы включить ты откуда, ты как слава. Я была, я играла. Hello, Ate Jonah. Uy, ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo, guys. Ba't naputol ata LS mo kahapon, boss? Oo nga, ma. Pinutol ko kasi sobrang sakit talaga ng tinahi sa akin. As in, sobrang sakit ng aking tahe. Ayan. Baka mabaho kaya ayaw sumanib na. Oo nga. Ayaw niyang sumanib. Bakit nangyari, boss? Hindi, nahiwa yung paa ko doon sa bakod. Doon, di ba yero yung bakod doon? Tapos biglang hinampas ng hangin, bigla yung pinto. Push. Sunod-sunod yung nangyari. Ayun. Ang bilis ng pangyayari. Tapos yung paa ko yung yung paa ko yung yung tinamaan talaga totally. Tapos pahakbang naman ako noon. Ang daming lamok, bebe. Ba't may lamok?
Ayun. Imbis na si Baby Sane yung tamaan, malalaglag ko pa nga si Baby Sane. Tapos, yung pa ako na lang. Dan full support from Mildred Flores. Ayan. Sabi ni Saudi Boy, vlogger. Okay, konti lang tayo guys, konti lang. Mag 1 hour 30 minutes lang ako guys ha. Yung mga di pa nagtatamsak dyan, T1 hanggang T6. Ayan, T6 tapos na guys si T6. Si Ma'am Atimon Vlog. Kasi konti lang naman tayo. Edi ano na lang, mag-ML na lang tayo. O, diba? Hoy nga pala sa mga monetized channel na nandito sa atin ha. Paalalang kaibigan lang, wag na wag kayong papatol sa mga skip or ano, yung tinatawag na skip ads or yung mga lalaro nyo yung mga harang ha. As in, sayang. Pinaghirapan nyo yung channel nyo para mawala lang ha. Saudi Boy Vlogger, thank you sabi ni Mildred Flores. Mag-StreamYard ako doon, kayo mag-ML free. Ayan. Sana nga pwedeng, paano ko ba ano ba yan? Meron kasing application na pwede mong ano ba yan? Yung parang imi-mirror mo siya sa yung screen para naka-live din yung laro nyo. Pwede ba yun? StreamYard. Doon kayo mag-ML free. Tamsak, sabi ni Joe Margel. Hindi ko pa nasikaso yung account mo. Pasensya na talaga. Sunod-sunod yung pangyayari kasi. Oo. Pero mabilis lang naman yan, Ang pagka nasimulan ko na naman uli. Tamsak harang. Ako, tinatrabaho ko pa ang PIN until wala pa Ma'am, ano pong PIN, ma'am? Yung AdSense PIN mo, ma'am, be specific po, ma'am, ma'am Mildred Flores. Yung AdSense PIN po ba, ma'am? Kasi we have a lot of PIN na tinatawag. Hindi ko alam kung anong PIN. AdSense PIN po ba, ma'am? Tinatrabaho ko pa ang PIN until wala pa Wala pa ba yung PIN mo? AdSense PIN mo, ma'am? Para may saya stream, tagatawa lang ako. Paano ko ba gagawin yon? Di ba pwede may share screen dito sa ano ba yung application para may mo? Tanong ko lang host, ano ba dapat? AdSense PIN pa. Opo ma'am, ayan. Ma'am, kailan ka ba na-monetize ma'am, Ma'am Mildred Flores? Tanong ko lang host, ano ba dapat gawin para hindi malalagasan? Ayun. Sir Saudi Boy Vlogger, kung lahat gumagawa ng tama, kung lahat ng i-type mo lang ang dikit guys, ayan, ang dikit. Kung lahat tayo guys nagdidikit ng tama, hindi talaga tayo malalagasan. Pero kung tayo nagdidikit ng tama, yung dinidikitan natin hindi naglalagas. Pero kung yung dumidikit sa atin nagmamadali, yun talaga ang naglalagas sa atin. November 20, November, December, January, February. Dapat February meron ka na, February, March, April, May, June, July. Siyam na buwan naman. Di nawala yung mo, ma'am. Meron ka pang harang ngayon. Last year pa, host November 2020. Meron ka pa pang harang, ma'am. Last year pa, host. Ayan. Bakit saan mo ba in-address, ma'am? Kaya nga guys, yung mga nag-a-apply ng kanilang monetization guys, yung AdSense PIN is ang napaka-importanting bagay yon. Oo nga, yun ang napaka-importanting dapat ninyong malaman. Wala na, host. Ma'am, pwede, nakailang ka na ba, Ma'am Mildred Flores? Nakailang verify ka na ba? Nakailang verify ka na ba, ma'am? Nakailang resend ka na ng iyong PIN? Matutulungan kita mag-manual PIN. Promise. Tulungan kita, ma'am, ngayon mismo. Baka bukas meron ka naman na harang. Sa amin, host, sa province namin, ayan. Tama po ba yun, ma'am? Tama po ba yung pagkakapasok ninyo ng inyong address? Ang tanong.
Pangalawa pa lang ako ngayon. Bakit ganun, ma'am? Pangalawa ka pa lang nag-resend. Dapat ni-resend ko na nang ni-resend, ma'am. Ngayong araw ka pa lang, ma'am, nag-resend ng pangalawa. Tama naman, host. Opo. So, ngayong araw na to, ma'am, yung pangalawang pag-resend mo ng iyong pin. Yes, just now, host. Oh. Mix Club. Hanapin ko muna yung ano. Ma'am, i-PM mo ako sa ano, i-PM mo ako sa Facebook, ma'am. Ano ba yun? Pre, nasa iyo ba, pre, yung ano? Pre, nasa iyo ba yung link? Saan ko ba isinend yun? Sa'yo ba yung pre, di ba? Ay, asa na ba yan? Oh yeah. Host, hindi ko kasi alam eh. Pwede pala mag-manual. Opo, ma'am. Sige, host. PM kita ngayon. Sige. Opo, ma'am. Para, ma'am, ano, may ano ka uli. Sayang naman kung mawala yan. Wait lang guys, kunin ko lang yung ano, yung kung paano mag-manual pin. Ibigay ko sa iyo yung link, ma'am. Tapos, fill-upan mo yun, ma'am. And, ayan na nga. Bawat pipilapan mo, may pakita mo sa akin, ma'am, ha? Well, ano, tawag dito, kung may tiwala ka lang. Hindi ko naman maaanuhin yung ano mo, yung mga information mo. Your information is safe with me. Ayan, huwag ka mag-alala, ma'am. Makita ko lang, ma'am, kung tama yung ginawa mo, ha? Kasi ito na yung last step natin. Eto. Sana all. May personal identification PIN number, troubleshooter. O, diba? PM ako, ma'am. Isend ko na sa iyo ngayon. Isinend na sa akin ni Pri. Ayan. Si Pri ang taga-tago ko ng lahat ng aking mga importanteng mga ano. Oo nga. Jesus. Hoy, huwag kayong ganon. Kasi kanina lang yung sabi ko, may nagpapatulong sa Sir, paano ba to? Wala akong tax. Sabi ko, ma'am, ganito po, ma'am, gawin mo, ma'am. Punta ka sa ganito, punta ka sa iyong Google account, punta ka sa payment methods, payments and subscription, payment methods, puntahan mo yung settings. Katabi ng settings mo katabi ng address mo is may settings. I-click mo yung settings po, kako, ma'am. Tapos, kako, i-click mo yung, doon, yung US tax. Ano ba yan? US tax. Basta may US tax doon sa taas ng inyong pangalan, guys. Pag pumunta kayo ng Google AdSense nyo, ay Google accounting nyo, is makikita nyo yung may US government tax na nakalagay doon. I-click mo kako yung edit. Tapos, hanggang sa nagtanong uli siya kung paano gawin, ipinaliwanag ko uli. Hanggang sa paulit-ulit na lang kami, hanggang sa nakakapitong beses na kung paulit-ulit, wala namang naiintindihan. Sabi ko, ma'am, pwede ko po bang ako na lang ang gumawa? Sabi, sige, kasi nahihilo na daw siya. Ma'am, hindi mo kasi kako, pinapakinggan ako. Hindi mo kasi
Tapos, ako na lang kako ma'am gagawa, gusto mo. Sabi niya, sige. Kunin ko kako ma'am yung email address mo at saka yung password mo. Bubuksan ko dito, i-verify mo. Sabi ba niya, ay walang hiya ka, ganon. Ganito ako na yung walang hiya. Ay, ilo na ba dyan sa walang hiya no ako, o, diba? Kasi niram ko ihiramin ko sana yung password at saka yung pin code, email address at saka password ng kanyang Google account. Kasi lalagyan ko nga ng tax, o, diba? Tapos minura ko. Sabi ko, sorry na talaga kako, ikaw na lang ang gumawa. Maghanap ka na lang po kakawam ng tutulong sa'yo. Yung talagang alam, yung bubuksan yung account mo. Kasi kako ma'am, kahit na gaano ko i-explain to sa inyo, kung ayaw mo naman talaga kakong sundan ako, walang mangyayari po sa atin dito. Nagdadalawang oras na tayo ditong nag-uusap kako, walang nangyayari as in. Oo. Nag-stop lang kasi ako nung wala talagang dumadating ang AdSense ko. Ayan. Dapat ma'am, inano mo lang, pinush mo lang ng pinush. Ayan. Tapos ma'am, tawag dito, i-PM ako ma'am ngayon as in, ito ang aking Facebook account, di ba mag-friend naman tayo? Yan ang aking Facebook account ma'am, i-PM ako, isend ko sa iyo yung link mismo, ito, host si Mildred Flores, ayan, sige po ma'am. DJ John. Ito ma'am, pilapan mo yan ma'am ha, ayan. Pilapan mo yan, Ma'am Mildred Flores. Ayan. Pwede ko po ibigay ang account. Ayoko, ma'am. Ayoko, baka ako naman mamura. Nag-message na ako. Basta yan. Di din siya nakaintindi sa sinabi mo, Brias. Uy, 7 beses na akong nagpapaliwanag bago ako gumising kanina. 7 beses na ako nagpapaliwanag, ganito, ganyan, ganito, gawin natin. Sinusundan mo po ba? Tapos maya-maya, sana nga ba host? Sana nga po ba tayo? Sabi ko, hello? Musta? Open, ayan. Opo ma'am, yan ma'am, mo. I-open mo yan ma'am. And then i-screenshot mo ma'am kung ano nangyari ha. Careless melodies. Screenshot mo sa akin, ma'am. Tapos i-guide kita isa-isa. Ayan. You play it for me. I-guide kita, ma'am. Little by little. Bigyan mo lang ako ng screenshot, ma'am, ha? Nag-message na ako. Kumusta yan? Yung may mga katanungan, guys, pwede kayong sir, ilang tipo? Sorry, sir, na busy. Ayan. Ma'am, T1 hanggang T5. Si T6, pwede mo, idamay mo na ma'am si T6, si Ma'am Ate Mon Vlog. T1 hanggang T6, baka naman guys, 6WH, habang ginaguide ko si Ma'am si Ma'am Mildred Flores. Personal identification PIN number. Meron ba pring isa, di ba? Pre. Ma'am Aileen, sabi ni Pri. Di ba Pri meron bang isa? Ano po ma'am? Tapos, sign into your account, Google AdSense, visit your homepage. The value you're looking is labeled balance. Yes. Have you received your PIN? No. Pag no ka ma'am, no. Ayan, no. Host, hindi po umabot. 1, 2, 3, come on! DJ John. Sagayno. Remix. DJ John. Sipa. Remix. Ang ginawa mo na ba to? Hindi ka ma'am nagsabi sa akin. Ginawa mo na pala to. Mix Club. Meron pang isa pre. Asa na ba yun yung isa?
Hanapin ko lang. Host, sabi ni Ma'am Mildred, ayun, yung ano pre, maya na ako magtamsak ba, sabi ni Joe Marcel. Kanina host. Ma'am, ano, nag-send, ay, nag-ano ka na pala ng troubleshooter na yun. Pero meron pang isa tayo, yung talagang ano, yung talagang link. Saan ka ba yun, ano? Hanapin ko yung isa ko. Saan ka ba sinend yun? Taga-dingli na lang pala. Hindi kagit maghinursol. Meron pa talagang isa pre. Saan ko ba isinend yun? Oo nga, parehas lang pre yung sinend mo sa akin. Meron, laman. Saan ko kaya isinend dyan? Science Production. Nasaan na kaya yun? Saan ko kaya isinend yun pre? J. John sa Dino Remix. The biggest favorite DJ John Cena. Wala. Yan po natanggap ko kanina. Ano ba yan? Verify your address. Opo ma'am, kasi nga kailangan mong i-verify yung address ma'am. Yan po natanggap ko kanina host while nag-resend ako ng new PIN. Ayan. Opo ma'am, ganun talaga at ganun ang papasok. Sir, tatlo po natamsakan ko. Si Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, bigyan kita ma'am ng tatlo. Ayan. Maylin, mapili. Tatlo. Hindi mo po ma'am nalalagyan lahat, no? Maya na ako magtamsak, boss, sabi. Hindi mo pa, Ma'am Maylin, hindi mo pa nalalagyan ng iyong mga harang lahat. Science Production. So, ba yung sinend yun? Meron akong pinag-send na link. Alam ko, pre, sa'yo yun, di ba? DJ John sa Dino Remix. The biggest favorite DJ John Cena. Taga-dingli na lang pala. Hindi kagit maghinursol. Hindi ko mahanap yung yung isa pa. Ma'am, kapag hindi ka pa binibigyan ng hindi ka pa nabibigyan ng pangatlong nag-resend, anong tawag doon? I-search ko. Ayan. May harang naman puso. Nalagyan mo na ba lahat, ma'am? May send po ako, host. Ayan. Anong tawag doon? Yung ano ba yun? Personal identification number, troubleshooter nga. DJ John sa Dino Remix. The biggest favorite DJ John Cena. English, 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 English,
Hindi ka din maghinulusot. Wow! You call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some things you wanna play. I'm walking to your house, nobody's home. Just me and you and you and me alone. And just playing hide and seek, it's going Saan ko ba yan inano, pre? Ay, with you. DJ John Sagayno Remix. DJ John. kailangan mo tapusin yung ano, yung pangatlo. Ayan. Dangerous playing here. Ma'am Lay, mega love shoutout ng kay Ma'am Lay. Nandito ba sa atin si Ma'am Lay? Hello po dyan kay Ma'am Dangerous guys. Nagbabalik din natin ang kaibigan. Ma'am Lay, magandang gabi naman dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live streaming. Asan na ba yung pre? Saan ko ba yun inano? Alam ko sa iyo ko yung isinend yun. Trying to talk, you're always playing your game. I wish I had monopoly over your mind. Ano ito? Care all the time. And just playing hide and seek, it's getting hard to breathe to the sheets with you. And I'm tired of always chasing after you. I don't give a fuck about you anyways. Other side, give a shit about you. You never say it's Ang haba na kasi ng ating conversation, pre. Kaya nasa taas yun eh. Alam ko yun eh. Kumusta? O, diba? Kumusta in English? Kumusta? O, diba? Can I borrow money? Yun daw guys ay translation. Host, maghintay po ako ng 3 weeks kasi yan ang sabi eh, Google AdSense. Opo ma'am, ganun po talaga. Kailangan mo antayin yun ma'am. Ng 3 weeks talaga. Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Bring around the routine. I'm Pero ma'am, pwede mo na sana yung ano, kung makuha ko sana yung ano, kung makuha ko sana yung link ng ano, nakalimutan ko kasi pre, oy. Ang tagal kasing walang nagpapa ano, manual pin sa akin. Kilala mo si Mambuhay, nandito sa atin, minanual pin ko yon. Ayan. Speaking of Mambuhay, di ba? Andun si Mambuhay. You know I give a fuck about you. Si Mambuhay, iniintay na i-PM ko. Tell you the Promise, ano, ang dami kong i-PM pa na hindi ko pa na-PM. Don't wanna leave this playdate with you, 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 Ay, si Mambuhay pala, meron ng ano, DJ John Sagayno Remix. hala si Mambuhay pala, meron ng ano. Meron na palang tax si Mambuhay. Hindi ko na pala kailangan gawan 'yon. May tax ka na pala. Nakalimutan ko host kasi now pa lang talaga ako bumalik sa YT World. Yun lang ata. Ayan. Si Mambuhay, yun ginamit mo kay Sir Eric eh. Yun ginamit mo kay Sir Eric. Oo nga, si Sir Eric. Ginamitan ko ba? Ay, oo nga pala. Ginamit ko pala yun kay Sir Eric. Oo nga. Thinking that we got time and you wanna keep Oo. DJ John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix.
ginawa ko to kay meron na si Ma'am Mambuhay. Si Eric nga pala, yun din ang ginamit ko kay Eric Rino. Ayan. Anyway, so much for that, guys. Naka 1.5 hour na din ako naman, guys. Ayan. Ma'am Mildred, i-PM mo na lang ako kung pwede na mag-resend uli. Ayan. Tapos, i-manual pin na natin. I'm about to end na rin, guys. Antayin nyo si Pri. Pri, mag-livestream ka ba ngayon? Pri? Mag-livestream ka ba ngayon, Pri? And mag-end na rin ako. OFW Live, mega love shoutout naman kay OFW Lives. Bagong-bago rin natin na kaibigan, guys. But I'm about to end na rin, guys. Pasensya na. Ayan, si Bebe ata. Kakain ka na, Bebe? Mega love shoutout naman kay OFW Live na binigyan ko ng kanyang moderator function. O, Pri, mag-live ako. Ayan. O, Pri, mag-ano ka na, magsimula ka na, Pri. Naka 1.5 hour na naman ako. Ayan. Antayin nyo guys antayin nyo si Ma'am Jonas sa Lundaga. Magla-live stream na din yan. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka 1.5 hour na din naman ako. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. And ako po ang inyong lingkod, Uragon. Ayan. Everyday guys, everyday naman ako nagla-live stream. Kaso, next week pala Martes, hindi ako makakapag-live stream kasi magpapatanggal ako ng tape. Next. Salamat po, host. Always welcome. Ma'am Mildred, i-PM ako, ma'am, ha? Pagka pwede na ulit, tulungan kita, ma'am, dyan sa yung ha? Maraming salamat, guys, sa inyo sa, sa isa't kalahating oras na kwentuhan. Ayan. Ako po ang inyong lingkod, guys, Uragon. Pre, magsimula ka na, pre, ha? Punta na lang ako doon sa iyo. Kasi nandito si Pogs. Ewan ko kung ano sinasabi nun. Ayan. Mag-end na ako, guys. Ayan. I love you all. DJ John. Bebe, maglalaro na ba tayo, Bebe? Ano yan, Bebe? Oy, bye guys. I love you all. Message ako, host. Ayan, sige.